Good noon mga kababayan, Maya Pogto Kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic. Sa programang ito, pag-uusapan po natin ay iba't ibang patok ka trending topic dito sa Central Luzon. Sa ngalan po ni Jody Dizon Mercado, ako po si Jennifer Salenga at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong tanghalian. Live po tayo sa Free TV. At sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating Facebook account na CLTV 36 Official. Today is January 9, 2023, araw po ng Lunes. Kamusta po kayo mga karehiyon? Kamusta po kayo mga kabalen? How was your weekend? Nasa ikalawang linggo na po tayo ng January. It's the second week. New week, new day, new beginnings. Kaya naman po I hope na maganda ang simula ng inyong Lunes, ang simula ng inyong linggo. And by the way, ngayong araw po ang pista ng Itim na Nazareno. And as expected, talagang kanina pong umaga nanonood ako ng balita, and talagang dagsa, yung mga deboto dyan po sa Quiapo Church para mag-alay ng dasal, yung iba po kasi dyan may mga panata na rin, At ilang taon na nilang ginagawa yung pagpunta dyan sa Itim na Nazareno. At may mga kanya-kanya po yan kasi mga kahilingan. And I think ultimately, ang dasal po ng marami sa atin, sana maging maganda at puno ng biyaya ang taong 2023. Kaya naman sa ating pong mga kababayan na nandyan po ngayon sa Quiapo Church dahil tuloy-tuloy po yung misa. Marami pong nagpupunta mga deboto para mag-misa hanggang gabi po yan. Sa mga karehiyon din po natin, may mga deboto po, may mga deboto rin po from Central Luzon, ng puon na nandyan for sure. At pa lamang sa Quiapo Church. So mag-ingat po kayo. Lalo na po, meron po tayong mga nakikitang mga kaso pa rin ng COVID-19. Although hindi pa naibabalik yung katulad ng dati na nandyan po yung translasyon, hindi pa rin po mapipigilan yung ating mga kababayan, yung mga deboto para magpunta dyan. May walk of faith po na naganap kagabi at makita natin na talagang ang dami-daming tao. So paalala naman po sa ating mga kababayan, para po sa inyong kaligtasan din naman to, wag po ninyong kalimutang magsuot ng face mask, lalo na kung libo-libo po, yung mga kababayan natin na nandyan, para habang kayo po ay nagdadasal, at nananampalataya, sa pagpunta dyan sa Quiapo Church, pag-uwi ho natin, wala po tayong aalalahanin, dahil alam naman natin na pinotektahan natin ang sarili natin. So mag-ingat po kayo, huwag niyo pong kalimutang magsuot ng face mask. At dahil po Lunes ngayon, syempre maganda na simulan natin ng good news yung ating Lunes. Ito po, meron po akong bit-bit na magandang balita para sa ating mga motorista. May rollback po sa presyo ng mga produktong petrolyo. Bukas po yan, araw ng Martes, January 10. Magpapatupad po ang Uni Oil Petroleum Philippines Incorporated ng 2 pesos and 40 centavos at hanggang 2 pesos and 60 centavos na bawas presyo sa kada litro po yan ng diesel. Habang nasa 50 to 60 centavos naman ang rollback sa presyo ng kada litro ng gasolina. Inaasahan pong magpapatupad din ng tulad na hakbang ang iba pang kumpanya ng langis sa bansa, kaya tumutok lamang po kayo sa aming update. Samantala, malaki-laki rin po ang inaasahang rollback din sa kerosene naman, na nasa 2 pesos and 40 centavos hanggang 2 pesos and 70 centavos kada litro. At para po manatili kayong updated, mga karehiyon, kabalen, sa rollback po ng presyo ng produktong petrolyo at iba pa mga balita,
Dito po sa ating rehiyon, wag pong kalimutang i-follow at i-like ang aming social media pages. Yan, nakikita niyo po sa inyong monitor ngayon. Nabanggit ko po kanina si LTV36 Official. Yan pong ating Facebook account. Meron din pong ating news team, si LTV36 News. Nasa IG din po tayo, si LTV36 Official, si LTV36 naman po sa Twitter. At para sa ating mga kababayan na nais pong balik-balikan, no, na panoorin yung mga programa ng CLTV, uploaded din po yan sa aming YouTube account, CLTV36 Official. At syempre sa TikTok at CLTV36. Maaari nyo rin pong bisitahin ang ating website na www.cltv36.tv. Ayan, huwag nyo pong kalimutang i-follow, no, ang ating social media pages para po sa mga updates sa mga kaganapan dito po sa ating rehiyon. Anyway, dumako po muna tayo sa ating question of the day. Kareng kaya katamo pong kabalen, kareng netizen, kay ba't ning puros karni anyang holiday season. Nano mo pong kaya nga kananyo kayari. Lawen tala po rin komento da rin kaya katamong kabalen, saktong-sakto, pagbuwan po yan sabi na pong Doc Ray, any kind of pasta. Bala mo yata, may pasta Doc Ray, anyang may labasan na New Year. Ana naman pong Maria Victoria, bumburo, kamatis, chicharon, tuyo at hotdog, inulam ni. Kaya rin na ning okasyon. Ako, kanyaman na po ning bumburo pong kamatis, ang pong chicharon, kami po madalas is to mag-swimming kami, yung babakalan niyan. Ano naman pong Arnel Mercado Pasha, sardinas at sayote. Ulam ni Nyening Apuna. Laro kanyaman na yan. Paborito niya ang sardinas. Kaya ba't mapaling nasi? Ano naman pong Roberto Alarcon, derang tuyo ang bula muking nasi igatas damulag saka ditak asin. Subo mo kay ba't ketan me ing tuyo. Wow, kanyaman. Ay, paborito na kong tatang ko. Ing tuyo. Ang po pang gatas damula, early in the morning. Kaya katapaling nasi. Ana naman pong Ralph, Ariel Santiago, talbos kamote, balasenas, ebon, saka tuyo, still making alubebe. Lamo bayo ka naman. Ano bayo ka naman bayo? Ing kabsi. Ay, totoo po yan. Kanyaman po ing tuyo, ang popay, ay, kalubebe, manyaman mo naman, paborito tamong Kapampangan yan. Makaranop na rin komento na rin katamong netizen, lalong-lalo na po sakto pagtuwan, kaya ka rin kaya katamong pong manalbe kabalen, makyabe kayo po, kaya katamong question of the day, malyari yun ba pong i-comment, kaya kayong pakibat, kaya katamong putang, maka-live tamo po king Facebook, mag-comment kayo po ka rin, at pota pong bagyan, adi ng tala pong dalan din, kaya kayong comments, ang po pong, nung ating pong mag-birthday, shout out, greetings, pwede po yan, kaya katamong programa din ng tala pong, syempre, dalan din, banta abasa, tala po rin kaya kayong mensahe po, kaya katamong programa. Anyway, bago po natin simulan ang kwentuhan, bigyan daan po muna natin ng ilang mahalagang anunsyo sa ating community billboard ngayong araw. Iniimbitahan po kayo ng Don Bosco Pampanga Alumni Association. Ako, bisita pa lang natin sila, kamakailan. Sa pakipagtulungan po sa BCDA at New Clark City na makilahok dito sa homecoming ride na Coming Bike Home. Sa darating na January 28 po ito, Sabado sa New Clark City. Para po sa mga interesado, magparehistro, bisitahin lamang ang official Facebook page ng Don Bosco Pampanga Alumni Association Incorporated. Makiindak at makisaya sa 4th Panapana Festival Street Dance Competition sa January 18 naman po ito, 2023 at 2 p.m. Muling gunitain at bigyan po guys St. Sebastian sa pamamagitan ng husay at galing na mga panapana dancers mula po sa iba't ibang eskwela. Cheer for your favorite and watch out for other kaisa festival activities.
The wait is over, calling the attention of all Fernandino fur parents, pet lovers, and pet enthusiasts. Bukas na po ang registration ngayong weekdays from 8 a.m. to 5 p.m. I-register na po ang inyong mga alaga sa City Agriculture and Veterinary Office, City Civic Center, dyan po sa Barangay del Rosario, City of San Fernando, Pampanga. Any pets are allowed, pati po aspins, very welcome po dyan sa event na yan. Pero ito po, paalala ha, strictly one pet per owner or handler lamang po. Unregistered pets will not be qualified to the contest proper. Para po sa iba pang detalye, tumawag lang po sa 0942-313-8987 o kaya po sa 0932-179-1126 at hanapin si Ms. Maribel Miranda o kaya naman po si Ms. Raquel Manalo. May scheduled power interruption naman po mula sa Nueva Ecija Electric Cooperative Incorporated Area 2. Magkakaroon po ng power interruption sa Balangcares Sur at Norte sa General Natividad. From 8:30 a.m. po yan hanggang alas 5 ng hapon. Maantala po ang serbisyo ng kliyente dahil po sa pagsasaayos ng V-phase lines at payout ng conductor. May chance naman po may balik ng mas maaga or lampas no, sa nakasaad na schedule ng serbisyo ng kuryente at hinahangad po ng NEC O2 no, ang inyong pag-unawa para sa kaalaman ng lahat. Sa ating pong pagbabalik, kilalanin natin ang New Jersey-based Angeleño na si Amado Canlas Pinlac, sa pong Lego Brickmaster na ginawa ng Lego Creation ang Kisambang Maragul ng Angeles City. At alamin ang masasarap na lutong baryo na hinahanap-hanap ng ating mga kabalen ngayong katatapos lamang ng holiday season. Huwag po kayong aalis, susunod na po yan sa pagbabalik ng Top Pick. Nagbabalik po ang inyong paboritong programang Top Pick. Bago ko po ipakilala ang ating bisita no, ngayong araw, bigyang daan po muna natin ang komento ng ating mga netizen sa ating pong question of the day. Kay Bading Puros Karni, anyang holiday season, nan mong kanan niyo po, kayari. Samantala po rin, comments na rin netizen, sabi pritong tilapia ang pong tagilo. Wow, kanyaman actually sasabihan kaya pa ako yan. Sabi ko bisa akong tilapia ang pong tagilo. Sabi na naman pong Rico Noel, si Chon, ako ngeni ko buri ing karni kasi niya holiday season. Saya ko may kapakantan. Homie noodles pong tuyo, ano naman pong Mark Willie Bon Dekit. Kaya subukan itong noodles ang popang tuyo, ne? Oras natang malat deta. Sabi na naman pong malut, tungol, galura, toyo, tindi taktaba, manggang malulot, o kaya saging berding natondan o saging nakatan. Kay ba't mapaling nasi? Aliwa-aliwa tapo mo rin ka nun, ne? Pero magka-idea tamo. Kaya katamo pong netizen. Sabi na namang Arcel Romeo Ronquillo, lusong pako, salad cabs, makalako suya. Awa naman. Siyempre, kaya rin yung karni. Dapat naman tamo pong gulen. Balance yun. Balance yun tingkat. Ayan po, yung kaya katamo nga question of the day, ne? Makiabya kayo po. Kabalen, kaya katamo po nga netizen na mag-comment mo naman. Banta may kaka-idea tamo na nano kaya pwede tamo pinabangkulaman after na po ning panikarni niyang holiday season. Anyway, isa po ang Hilenyo na nakabase ngayon sa New Jersey ang tinaguriang Lego Brickmaster dahil sa kanyang artistic Lego creations. At ang kanyang latest finished project ay ang historical Holy Rosary Parish Church o ang tinatawag pong Kisambang Maragul sa Angeles City dito po sa lalawigan ng Pampanga. Na-feature po ang likhang ito ng ating kabalen sa iba't ibang international sites. Kaya naman syempre, nararapat lang na dito po sa ating lalawigan ay may pagmalaki rin natin siya. Kilalanin po natin si Amado Canlas Pinlac, ang Lego artist po nating kabalen.
Magandang araw po sa inyo, Sir Amado. Welcome po sa CLTV, no, sa ating pong programang topic. Bumati po muna kayo, sir. Magandang umaga rin, Karen Kabalen, King Pilipinas. So. At good evening. Good evening po. Well, Sir, actually, good evening. Kabalen, it's evening too. Yeah. Yes. Po, first of all, magpasalamat kami po kaya kayo ne uling king oras king panahon binyayo po kaya kami do late na po king New Jersey ngeni nung ako po magkamali nung alas 12 kaya ni 12:19 po ning gatpanapon nano pong oras kaya kayo ngeni Sir Amado 11:30 ning Bengi so yeah medyo late Sunday. Na po kaya yeah. Thank you very much po king oras yun eh. Ini po, Sir Amado, kaya niya po ini. Tradisyon, kini pong programang topic niya. Bayo kami po, bayo tamo po mag-umpisa, hindi kaya katamang kwentuhan. Di nanda kayo pa mo pong chance, pagkakataon, sabi natin po na kaya katamang host kaya ng programa na Sir Jody. Malagad ka mong Lugtoking TV. So rin pong kamag-anak yun eh, lalo na po rin yung kamag-anak yung kaya tiking Pampanga, batian nyo na po. And of course, your family there also, king New Jersey. Then po Kapagobrayo, go ahead po. Batian nyo na pa mo po. Well, kareng Kabalen, ang po parang kaputol, kareng kapatid, king Angeles City. Parang malamat na katamong kikit. So, sanang yaning manalbe kayo. Aburiyeng gewa ko at saka balita niya rin matula ko at rening aliwang kaputol ang popang kamag-anak aburide at saka may mag-comment la naman keng kareng news cast bari may publish. Thank you. Akakit ya po niya king kagulutan na mismong Sir Amado in kaya pong creation as niya pong kasanting at nandin pong maka off the air kami po puntan kaya po kapilan niya po Yuli kaya ti Pampanga kaya kayo creation. Well anyway sabi yung pin po dakal siguradong may kamis kaya kayo lalo na rin kamag-anak nyo rin kakaluguran nyo kaya ti Pampanga ako na pong mangutang para karela. Kumusta kayo po ngeni, Sir Amado? Kumusta po yung celebration yung New Year in New Jersey? Masaya naman. Everything was great. We were actually with our friends here in the U.S. As we usually do celebrate the New Year and also Christmas holidays. So at least it's getting better now. There's still, the COVID thing. So we just have to protect ourselves when we're in public. But we're doing well right now. At least everything's getting back to normal. Yeah, that's good to hear po, ne. Sir, gaano na po ba kayo katagal na naninirahan sa New Jersey? More than 25 years, most likely. 30 years. We migrated because of work. I'm actually an IT professional. Okay. So like a lot of Filipinos who have been able to get a job here and then ultimately, get naturalized. So we've been here for quite some time now. At kaya ba yun nalapuring pamilya yan? Ako naman. Yung mid-migrate kami kaya ako ng pamilya ako. And that was part of the requirement that I mentioned to my employer that I wanted family status. So fortunately, itang employer kong minuna, uling kailangan doon ang IT professional kanita, then they signed me up. But like I said, I'm fortunate for that because some companies don't do that. They only sign you up
as a single, person, because you're the only one working. But I think I was able to give them a lot of on my resume that I'm worth it. That and I said I'm not gonna sign this unless I have family status. Mhm. And up to now po, you still belong to the same industry sa IT pa rin. Oh, not the same company anymore. Mhm. But I'm still in the IT profession. Okay. Hindi po, I'm sure makakapag-react kayo naman po na din, kahit na kayo naging katamang question of the day, bisasabihan po yung manyaman na pamangan. Huling nilabas po in kain in holiday season. I'm sure, miss you po kaya Pilipinas. Nano mo po yung paborito yung pamangan na miss po, lalo na king kaya katamong lalawigan Pampanga, mga nyaman na po magluto rin Kapampangan. Nano mo po yung pantunan yung pamangan, Sir Amado. Kaya po kaya katamong. From Bulaklak. Wow! Makakaya na. Ampon tamales. Ay, opo naman. Talagang, din pong pamangan tamo kasi, kaya Pampanga, talagang, pag maragultala po din kaya katamong magaling magluto, din dishes tamo kaya Pampanga. Of course, our culture, our traditions, I'm sure miss you na po din. Pero, munta na ako po kaya ning pisasabihan tamong artwork yun kaya kayo pong masterpiece at po kingulo po yan. Pero bayo tayo po pisabihan yan, particularly. Makanano po may umpisa, Sir Amado, kaya kayo pong interest, kaya kayo pong hilig king Lego. Niyang malati ko ako may Lego. Pero niyang dengan luming boys, ilang nagumsala karetang mga regular Lego, which they call Duplo block. So when they have gotten bigger, then they started with Lego. Pero apansin mi mas burido rin Lego maski nanla paretang along-along. So at that time, we encouraged them. So we bought them nung putnangan mo kayong birthday o Pasko, burida Lego sets. So that's how I started getting into Lego. But at that time, susopan ko lang mo para mag-build ang popang potamamyala, potang leleda na lang. When niyang may nagul na lang, high school na lang, they outgrew the toy. Because high school, as you know, there are a lot of activities that they're doing, a lot of schoolwork. So in past time, that time, unfortunately, video games were getting popular. So they were playing more with video games rather than Lego. Now I have 3 sons. We have 3 sons. So all of the Lego that they had, I started, first putting them aside and rebuilding them. But my work as an IT professional is mostly mental. So in the evenings, I found it as a stress reliever to actually, build Lego. I didn't realize at that time, I was just building for myself, just the basic sets. And then I started looking at, the sets that I will buy, that I can do better than this. I can make, something better than this. So that's how I started getting into the art. So. Nano naman po retang first creations you? Kasi hindi na po pa nanay nag-start sa mo king pamag-banding you. Kaling anak you and later on, Yes. At niya po palang mas masanting pang punta na hindi kayo pong pamag hilig keng Lego. Nano na po retang first creations you mo dati na yung na isip ko ba sagli mo. Ating ko ba palang ating ko pang pwedeng ibiye, kaya rin Legong gagawan ko rin creations. Well, I like Star Wars. So at that time, Lego released Star Wars sets.
So that's why I got more involved kareng anak detang set sa Burida ding burikula naman ding Star Wars. So my first creations were actually Star Wars. So I started modifying sets kareng Star Wars, and then from there I kind of grew and started building more as I expanded. Well, during that time, our stations were not doing anything more with Lego. So I was the one actually playing with Lego and not them anymore. So, So ring Lego po pala, Sir Amado, damo ka ring anak manyarin kutang ko po sana kaya kayo nung anya po bang anyang anak-anak kayo po ba pengarap yung maging engineer o kaya architecture kasi po pwede tamo nga gawa itang makapag-build tamong anything using the Legos pero pakibatan niya po yung aking kako pong question kaya kayo Sir Amado kaya pa magbalik na rin kaya katamang programang topic kaya ka po mama ko magbalik kaya pa po magbalik niyo po kaya kayong paboritong programang topic. Lawentala pa po ring pakibad na rin kaya katamong netizen, kaya katamong question of the day. Kay bating puros karniya niyang holiday season, nan mong kanan mo kayari. Sabi na po nga, Mary Joy Parilla Dison, tinya pa pong picture kasi kaya katamong kabalen ining buriko, manya manana, nano na po rin, ating ninyang bangus, ating pusit, gude, ikanyaman na po niyan. Gawenta naman po yung pakibad na pa rin kaya katamong aliwang kabalen, kaya katamong question of the day, pinakbit po, balatong tsaka fried rice. So yan, mag-send na pang picture, mas makaranap na po rin, nakakita pictures sa sisenda rin kaya katamong kabalen, Sabi na naman, oy, Sir Francis Musdi, hello, Sir Francis. Amargosong ginisaking sardinas at bilugan ng kamuti. Ko pa po yata at right. Malaman niya kita, Sir Francis. Sabi na naman po, Melvin Alvarez Magtoto, tinapa with chapsuy and Gigi with gisang kamanyang. Ay, opo. Manyaman ng terno din, isang kamanyang ang po pa galunggong. Sabi na naman pong Azalea Pearl Capuno Dison Santos, diningding ang pong prito galunggong. Kanyaman. Kapag po kasi after namong mengan karne, more on gulay tamon At saka po kalingon din kaya katamon. Kabalen, deta pong prutas, tala naman kakaliwan din. Wari po may napagtamong 12 prutas. So, bantay lang masayang, kanantala naman po. Deng prutas. Anyway, kaya tayo pa rin po, kaya katamong kwentuhan, Sir Amado, kaya katamo pong kabalen, na talaga namang very kind na po, very amazing na rin kayang kain. Talagang maka-amaze na po rin kayang creations using Lego at inipin pong peka-latest na talagang very, very proud pa. Ini pong Pisambang Maragul, kaya ini pong Holy Rosary Parish Church. Pero bayo ko po ako nung makananya mag-started ang idea na gawa niya pong Sir Amado ini Pisambang Maragul. Balikan kaya mo po itang kutang ko kaya kayo nandin, sir, itang hanging question ko kaya kayo bayo po kaya katamong gap kasi balata mo rin ding Lego pang anak na pero Sir Amado po meg excelia kening pamaggamit Lego at maging stress reliever kabilang kayo po meg start Sir Amado kani pong talagang sinabi yung sarili na ba okay yung Lego serious man kaya pa ing Lego Jamigum sana akong kareng Star Wars sets. Panalilang ko na i-upgrade ko la. Abala ko kay internet. Dakala naman repang aliwang hobbyists that are doing the same.
If you go back 20 years, it's unheard of potang munta ka kay Lego store, itasali ka. Usually, kung nanganda ka rin magtinda, kanino may biyeno. So, there was this stigma for adults that, when you buy sets, when you buy Lego, in presumption, in the tambing, para ka rin lang anak, biye mo. So, as an adult, I would not admit at that time that the other set that I was buying was for myself. So that was the stigma at that time, if you go back 20 years ago. But it changed. Even the company, Lego company, actually changed their outlook, because go forward another 10 years, they found out, and through internet, that I joined groups of adults. That's why they call them Adults Fan of Lego, which is, the acronym is AFOL. Worldwide, that's a known acronym for adults that do Lego. So that's how I got involved and got better at doing it, because when you find other people with the same interest, you get better, and that you get inspired also. And the groups that I joined were holding competitions. So you build your own, and then you submit them for the contest. And I was fortunate to actually win a lot of competitions. So, and of course, the prize that I got was more Lego. Pero ito na po. But that's how it got evolved. That's how I got evolved in building more. Okay. Pero ito pong kutang-kunan din. Anya po nga nakanak kayo, isip niyo po ba? Or maging dream niyo po ba? Maging pangarap niyo po ba? Itang maging kayong engineer or architect? Kasi po abanggit ko. Kasi kanang Lego po makapag-create mo, buskinanong burita mo. Wadi. Kayo po ba at some point, pangarap niyo po yung makanita o wadi? Well, yung grade school ko, balo ko na atatandaanan ko, I would like to be an engineer. That's and I actually got a degree in electrical engineering at Holy Angel. So that's what I pursued. And even though I didn't practice my degree, my electrical engineering degree, because I went straight into IT profession at that time. Now I'm finding that itang abalo ko keng engineering, a-apply ko keng Lego hobby. Tuling kasing ring structures, ring building, I'm looking at them when I build them in the eyes of an engineer. The doors, all of the facets, the attributes, kalupanan ng Pisamban Maragol. Bayo ke inumpisan, I did research, and a lot of the pictures on the internet are always the front of the church in Pisamban Maragol, which you can see right back. So that's how I started with it. Pero Sir Mado, nano lang mo puretang tema da, ne? Bayo tayo po sabihin ni Pisambang Maragol. Nano lang puretang tema da retang creations at DYU before na may nyambot pong prices at from what I heard, may display la rin po rin. Din kaya kayong creations, may dala na naman po kada aliwaliwang lugar mo naman. Mostly Star Wars. I started with Star Wars, so a lot of people know me for my Star Wars work. And up until now, I still do Star Wars. So kind of in between, because a lot of people know me with that. Then Star Wars work, those are the ones that I'm bringing to conventions. So I've been invited by a lot of promoters here in the US
because of my work in those. So other than Star Wars, there was another shift to the hobby, because if you stick only to one theme, then it's fine. It's good, because a lot of people only want to do certain things. A lot of hobbies only want to do like cars, buildings, and so on. That's not bad, but I find it that if you stick to one theme, you get an overload of it. So I go build other things, to offset. And that's how for me, that's how I evolved, because of adapting to different things. And that's how a lot of people outside in the US and even outside knew my work. Opo. Ini pong Pisambang Maragol. Makananya po may umpisa. Bakit po iniingay isip yung gawan? Uling sasabihin niyo pinto, dapat susubok ka namang aliwanin. Makananya po may starting idea na sige, subukan kayong gawan in Pisambang Maragol, King Angeles. Well, as we were doing conventions, and naging popular the ACPN. That's my name in the Lego hobby. At one point, when we were doing the conventions, my loving wife, so to speak, mentioned we should do something, for our hometown. And what better way of giving homage to where we started, we were born and raised, to actually build something, the most iconic from Angeles City. So this is a project that I promised my wife that I will build it at some point. But knowing the structure of the church, I had to learn more of the design and techniques using Lego bricks, because when I started, I was only doing Star Wars, and Star Wars is way different than the engineering structure of a building, and especially the church. So Samba Margol is more like classic Lego castles. So that's how I started building castles, just to learn the technique of the design. And that's really how it got started. The idea, I was kicking around the idea in gathering reference material about it around 2015. 2016 was when I thought, now I think I've got a good idea of how I can start it and how I can build it. So 2016 was when I started building it. So 2016, kapilan niya po ayari? Well, truthfully, it's not yet finished. Okay. So Okay, ongoing niya pa po pala. It's not yet finished. What I posted is the external structure is actually 90% complete. The Okay. back wall, the back wall of the altar, itang sacristy, that's the one that's not yet done. But I'm still building it. And also from the other pictures that were being shown, and a lot of people don't realize it right now. Those who have just learned, that somebody built Samba Margol. There is the big surprise is there is an interior. Wow. Pictures that are being shown right now, I can see, are the Exterior niya pa po construction. pala.
Yeah, Uh-huh. but I already started also the interior. So some of the pictures that are being shown now and that I sent were actually the designs of the interior. So Mhm. you can see the confessional, the whole the pews, and all of those are intact. So at one point, I will give an update Uh-huh. on the interior work. Very detailed ya po de. Balamos nung lalawem yung monitor kanini. Balamo pictures damong talaga na kinwada kay Pisambang Maragul ne. Imagine kabalen 6 years na po palang gagawang Sir Amado ni. Abi lang yung pa po ba no pinan na pong pirasong Lego rin ginamit yo para po kay Pisambang Maragul Sir Amado. Well, that's always the first question that they now when you build something like this. But I don't count every piece, but my estimate is when it's done, it's gonna be more than 100,000 pieces. 100,000 pieces from my estimate. Wow. Atin niya rin pong gastos. Ne? Pero ating kayo po bang estimate? Pagganan nyo pa rin naman po pala yung pagiging engineer yun. Kaya uling po rin ng Lego gagawan nyo. Pero ating kayo po bang time frame, Sir Amado, nung kapilan niya po ayari at asabi tamo talaga na 100% nangyari. Iba di tayo po kaya kanil 100% nangyari. Well, right now, there is no time frame for it. As an artist, sabi ko na kareng mangutang palagi ita no kapila niya mayari yan 2016, and there are challenges to each because I want to do it right. I don't want to complete it just for the sake of completing it. Yeah. So every detail that I see, from the start, like I started building it. Usually, when you start a build, it's going to be from ground up. Iningpisan kaya karening tower. Kasi, yung peka feature na ning Pisamba Maragol, then adwan tower. So I had to get those right first. So it will be done when it gets done, and I will let people know, when it gets really done. But I also post about the progress of it, so a lot of people will know how I'm doing about it. It was like itang dome. That was the one that gave me the biggest problem. So it took me more than a year to figure out the best way to actually do the dome. And that's why I'm posting it now, because I finally found the solution this sometime November. I was able to figure out the best solution for it. So. Alright, aburi kaya pa po sanang ikaba pa, hindi kaya katamong kwentuhan Sir Amado, pero limitado yaman po yung oras tamo. Well, anyway, thank you very much po at sobrang maka-proud po ni kaya kayo gelingan at panayan niya pong mayari. I-update nyo kami po. At, balitan na kayo. Yes, hopefully, sana po Metungaldo, ayuli, banta active de po rin kaya katamong kabalin kaya kayong creation. Anyway, mabilis sa mensahe po, kareng kaya katamong managbe, kareng kaya katamong pong kabalin, Sir Amado. Salamat kareng manalbe, ang popang you can do everything if you get your mind to it. Ingka akong mantra keng Lego Hobby is build what inspires you. So even that applies even in life. So if you think, that you want to do something and aspire to succeed, you just have to put your mind to it. So I agree. Thank you very much po at good luck po kaya kayong gagawang Pisambang Maragul and I'm sure
ma-feature ya pa po yan, karang aliwaliwang convention. So we're very proud of you, Sir Amado Mimiyat kayo po. Thank you very much po. Mga karayon, huwag po Thank you, kayo alis, magbabalik pa po. Magbalik niyo po yung topic. Ang yaning mayayari tayong holiday season, siguradong sawa ng karnereng tao. Ating pantunad na kanya, daratang lutong simpli, ay damakayeng pansin kanita. Nung nano dareta, yapin po din kaya katamong pisabihan, kaya ba mga Makatrina, Montserrat Roque, kaya katamo pong kabalen, dakalya pong balong ilutong baryo, kasi po, ikit po la rin kayang post king Facebook, na detang kakananta mong banamo alitano na yata masyadong papansinan niya. Pero nung pong lawen nyo na rin kayang posting Facebook, hindi karon kang idea na wapin o tayo mo subukan ini. Kasi talagang din pamangan pong baryo as ng kanyaman, di ba? Well, anyway, welcome po kaya katamong programa, Ma'am Katrina. Bumati kayo pa mo po, karing kaya katamo po manal. Maya pa, oras po kaya kayo nga. Salamat po at kinumbiran nyo kung kinigay kayong programa. Saktong-sakto ya po kaya katamang question of the day. Kasi during holidays, paneta mo pong karni Anya, maragul tayong pasalamat at si Mama Kat Kenny, banta din na katamong idea, nung nanula ba rin pwede tamong iluto after holiday. Pero anak kayo pong ba nung magluto, Ma'am Kat? Maniba, 9 years old, siyang kumbanwa, magluto na ako Huling pangane ko. Ang po nga akong babae ka rin kapatid ko, agyang biyasa na magluto. Huling akong babae, akong pangane. Akong maras magluto. Siguro mga 35 years, 36 years na akong magluto. 36 years. Opo. Pero ikayo po ba, may-take kayong kaya? May-take kayo po ba nga formal lessons or training king magluto? Or talagang deta mo pong tuturo dari tuturo dari apo, pero later on, ikayo po mismo, through time, dapin, mahahasa at mababiyasa kayo po king magluto. Ay kuman po may nigaral magluto, may biyasa ko king kusina. Kaya pamanalpe, mga tatanawan mababiyasa, manalpe, manobserba, karing matwa, o nang takman mo, utang mo nung naning legeda, kaya tutuki, balo mo na yung bakyapusan. Kanta mo. At tatandanan mo pa, Ma'am Kat, nung nangyayitang ninuna mong dish na kaya niluto at tatandaanan ko. Tatandaanan ko muna ako linuto, lutong to yung manok. Kaya at aliwaya pa yung adobo kanita, Ma'am Kat. Oo, kalamunding yung gagamitan. Kalamunding, toyo, patay din, may gulgul, bawang, sibuyas, laurel, paminta. Kiba't isamya mo. Good morning po, Cindy. Ito po ang ating buffet. Ano na mo rin ang pamangan baryo na paborito mong luluto? Tutumang po yung paborito ko mong kakanang simpli. Huling sawaho keng marakalapamangan. Huling po yung restaurant. Huling bale, yung buri mong kakanang simpli. Anti mo kulang lang tuyo. Anyan, ligang gule, tinapa, maligoso. Anyan, ikang puting. Simpli mo, bulang lang, paborito ko, bulang lang bangus. Anyan. Well, pero Ma'am Kat, sabi mo pinaka-take formal lessons king pamagluto tapos sa tingkaring aliwang career nung yung kumakamali. Pero makananong miras kayo king restaurant business makananong may gumpisa ita. Kapilan ika ba mismo yung kaya, yung magluto rin kaya ang restaurant niya, Yang muna po, may nalakad kami po itang Bariotti Kitchen. Abe kaya po ako. Iya po may idea na mag-restaurant tamo, ana. Ngayon nanong luto tamo, o itang baluta mo, pamangang baryo, pamangang fiesta, panapagtang makanta, yan. Kaya ba, o ita po, kanita ke, may gupisang, yan, kaya picture sa bobule. Kaya po mag-serve kami ng pusila rembule, makanyan po. May gumpisa kaya po may restaurant, uling
dati po kaming pale, pamanyaling pale. O nang seasonal yan po ito. Ngayon yan ang ako, nanunggawan tamo ng early season yung pale. O mag-restaurant tamo na. Yamin po, manalakad tang baryotik. O baryotik ako naman kaya, syempre po, baryotik, po nasabihan from the barrios. Okay. There's dignity in cooking, there's dignity in barrio food. Hanta po, impamangan kapampangan, kapag maragul tamo, na iya ka po sisig, kaya katamong pag maragul ng kapampangan, marakal pa. Correct. So, rin pong si serve yung king restaurant yun, balaapin din na ding recipe na talagang many batan king barrio. Deni po rin pa mga nasiserve yun talaga. Kaya lang po kayong misiserve ki baryote, kita pong fiesta dishes. Ang pong mapilan na barrio dishes, anti mo pong pesang bulig. Nanguso la po rin bulig, magpesa kami. Manta, mag-serve kami naman pong lagatito. Tita po, suso, gatang suso. Mga titad, yan pong mga kapampangan, kilayin. Pero bali yun po, kabalaning makatula kang Ma'am Kat, kung kayang hilig king pamagluto. Dinana na king kaya mo naman. Kasi ating aliwa Ma'am Kat na halimbawa, atin lang specialty. Hesitant lang i-share itang karelang recipe ware. Pero yung makatula po kang Ma'am Kat, kayang gelingan king pamagluto, share na. At atin niya pong sariling Facebook page, mag-vlog na kayo naman pala, Ma'am Kat, at rin, share you nung makanano kayo magluto, nano na rin ang recipes, banta, mabiyasa na naman, din kaya kayong followers. Baka nano may umpisay ta, kapilan may umpisay ta, at saka bata isip mo na gawa kang Facebook page mo, intended for that purpose. Matula ko kasi king barrio dishes. Like ko sasabihan, there is dignity in barrio cooking. Dapat pag maragul tamo, tambi ka karin na iluto tamo kayang barrio. Yan maburi ko po kasing maglitrato, karang niluto ko, share ko karang kalumuran ko. Ano niya minsan po ay nakaisip po mo, o teke i-share karang mas marakala tao. Nyapin po ginawa kong page. Ako man po talaga vlogger, kumaga po vlogger. Mag-post kong pictures, kaya ba't po gawan kayong istorya, nung nukar niya medyo batitang nukarin kaya baling di siya ita. Yapin po itang kapampangan dishes from the barrios. So ita po, may gumpisa po ita bayo pandemic. Ano niyang pong pandemic ka rin de po, apansin, nabing siguro po rin tao, board la, alala nga gawa, mga maglawel la kayong Facebook, kung nga chula kayong balik. Kaya ba't de pong luluto ko, nung nano mo po nga hakit kayong mula, kaya paligid, uling limitado po yung resources tamo po kanta. Simple mo po yung luluto ko. Aboryanan ka po rin kabalenta mo. O tangkay, sabihin na, matula ko po kayong luluto yun. Ang po kayong kwento yun. Anti mo po simple mong tulchas. Kamatis niya mo po. Liluto mo mong igisa niya mo. Baka dalisya niya gisa. Buride. Agaga nakada ka yung milabas sa panahon ng luluto din taking marangle, kananda, kaya bere nga pura, rin palinyada. Opo, kasi rin din luto tamo, tinang kayabing kwento rin, di ba, Ma'am Kat? At ipin po yung sasabihan tamo, uling nilabasing holiday, paneta mong karni. So, karen pong kaya katamong kabalen, naminisip, na ano kaya pwede tamong kanan, or ulaman, Then po, masanting na rin ideas share ng Ma'am Kat na pwede pong akitin kaya na Facebook page. Nano mo recommend mo, Ma'am Kat, karang kaya katamong kabalen, ano kaya pwede dang i-serve karang families na karang loved ones. Dinan mo ng idea, nano na karang pamangan kayong barrio na pwede dang i-serve para karang pamilyada. Nandin po makabasa ko karetang makibagit ng question of the day yo. Panenda sabihin, tuyo, tinapa, kanya. Ako man po, kurikula naman po nga pagdeta. Pero subukan taon po nga pagantalang aliwang tiltilan po kanita. Apat kayong baryo, hindi mo po kayong tinapa. Then niya kung burong kamyas. Wow. Tiltilan niya kung burong kamyas. O, mura po yung kamatis niya. Nakakatagan mo kanta, Ma'am Kat? Mamang ko po nga tita.
Oh, I tried it before, pero malambat na po. Malambat na. So, makatulad eh. Ready po ba kanining idea? Go ahead po, i-share nyo na Wow. sa aking nakatamang kabalen. O mura yung kamatis, luto yung tulchas, tiltil may tropik. Poing tuyo, poing tinapa, o ligang, o maglaga ka mong ebon, maglaga kang kamatis, kibet din may toyo. Para sa may bagya, manyaman hanta, basta yung nasi mo mapali. Ayun. Okay, but sabo-sabo, anti mong sabo mais, then yung ng tuyo, pwedeng manyaman, simple mo. Opo. Wow, kaya agod, nung gusto na rin agod, nung ating baliyo po rin agod, retang pong kalamungge, kisami ang sabinas na manyaman eh. O delatang saba, o itang makirel po, isigang men kamyas. Then nagmiyamong talbos kamuti, manyaman eh, hanita. Wow. Simple mo, o itang may baryo ko yung simple mo. Makaraan may bisa sabihan naman po. Well, anyway, karang kaya katama pong kabalen na buri daw pong akid, ang recipes yun, buri yung i-share din naman karela, banta at try da ing manyaman na mga kapampangan, no ka rin da kayo po pwedeng i-follow. Ito po, ating ko pong Facebook page, yung lagyo na po Kapampangan Dishes from the Barrios. Karin po, contact yo po karin. Kaya po makibat ko na yung akit kaya po agad yung message. O dyan mamasa kayo po, mag-comment. Kaya na po makibat ko king may eskereta pong comments na mating ko pong gutang. Alright, good luck po ma'am. Kinkaya kayong page niya at kinkaya kayong restaurant. Before I let you go, nano mo po i-message na buriyo pong i-share niya karang kaya kasama po man. Etang po kalingwan ng kaya katamong pipumpunan. Ngayon pong magluto tamong baryo, lutong baryo, aga nakatalo po rin kaya katamong pengari, ring mga tuwata mo po, yung beking marangle, na agyang atsutaan po keng baryo, masaya po, aga nakatamo yung tula, agyang keng kasimplihan na po ng dieta mo kanita. Ang gaman po ngayon, yung makatunang po, marangle. Kaya kapamilya na po ng pamaglutong simpleng pamangan, may babalik po ita kaya katamo. At turo tamo naman po karinganak tamo, patakman ta karela. Banda po, mamamatay kaya katang kultura. Correct. Na manyaman po yung pamangan bari, pamangan kapampangan na simple mo po. Correct. Simply pero talagang kumabsika. Opo, kumabsika. Correct. Dakala salamat po. Salamat. Share yung recipes niya at karang po katamong kabala ni follow ya po in the Facebook account ng Ma'am Kat. Sana ma'am, minsan makabisita kami ting restaurant ni Ma'am Kat. Salamat po. Dakala salamat po and good luck. Mga karayon, oras na po para magpaalam. Maraming salamat po sa inyong pagtutok sa ating programang topic. Magkita-kita po tayo muli bukas sa parehong oras. Sa ngalan po ni Jody Dizon Mercado, ako po si Jennifer Salenga. Taga rito kasama nyo para sa CLTV 36.